Lahat na nagawa niyo sa akin, nandito ako. Ang laki yun na naitulong niyo para sa akin. Mali ko ako dito para magpasalamat ko sa inyo. At para mag-isip-isip. Alam mo nung nawala ka, lahat kami dito nag-alala, lalo na si Eli. Pero ngayon nakita kita, masaya ako. Sigurado ganun din si Eli. Pero mas maligaya ako dahil alam mo na kung sino ka. Tandaan niyo ba kung saan niyo ako una nakita? Dito ho yung banda sa lugar na yun, tama po ba? Ah, oo naman. Sana pwede kong balikan yung araw na yun. Yung hindi ko naaalala yung lahat. Sana nga hindi na ako umalis dito. Dito na lang ako. Kasama ko kayo nila, Iday. Nabubuhay tayo ng tahimik. Ng normal. Yan ang madalas sinasabi ni Iday sa akin. Sana daw na dito ka na lang. Huwag ka nang umalis. Magkakasama tayo. Masaya. Tahimik. Pero hindi natin maiwasan na ibang kinalakhan mo. Siyempre, importanteng malaman mo sino ka talaga. Ready naman ako mabuting tao eh. Yun ho yung totoo kong pagkatao. Masama ho ako. Masama yung pamilya ko. Anak ako ng leader ng mga sindikato. At ang mga reperte. Ang daming tao na meron kaming atraso sa kanila. Napakarami. Mahal ko yung pamilya ko. Mahal ko yung pamilya ko. Umaasa ko na kapag natapos ko na yung lahat ng mga pinapagawa nila sa akin, hindi ko na kailangan magpanggap. Mabubuhay na kami magkasama ng normal, isang pamilya. Sa ngayon, ang kailangan ko lang gawin, kailangan ko lang kalimutan na meron akong puso. Alam niyo ba kung ano yung pinakamasakit? Kasi mas nararamdaman ko na mahal ako ng mga taong sinasabi nilang dapat kalaban namin. Na habang pinapasok ko yung mundo nila, nakikita ko na mayroong posibilidad na hindi naman masamang tao yung mga to. Ayaw ko, nadami ko kasi nadidiskubre na hindi saka sinasabi ng tatay ko eh. Kaya hindi ko na alam kung ito to. Hindi ko na alam kung sino ko. Hindi ko na alam. Sundin mo ang puso mo. Sundin mo to. Dahil yun ang totoong ikaw. Dahil ito lang ang makakapagsabi ng tama mong gagawin. Anak.
Bian? Anak, ang kinagawa mo dyan? Pwede ka tumuloy doon sa bahay. Baka nagugutom ka. Gusto mo na ba kumain? Halika na. Yan, dito lang ako kasi dinala ko lang hutong magkabot na mga kailanganin mo pa ko. Pero hindi mo ako magtatagalan. Anong problema, anak? Hihirapan ako. Gusto ko lang naman gawin ko ano yung tama. Pamilya ko yung magiging kapalit. Iba-iba kami ng pinanggalingan. Pare-pareho kami ng pinagdaanan. Gusto lang namin tahimik. Walang gera, walang gulo. Kaya itinayo namin ang baryo. Ang aming munting paraiso. Simple lang ang gusto namin. Tahimikan at kapayapaan. At turingan namin para na kami ma... para kami pamilya. Pag may nangangailangan, tinatanggap namin. Hanggat kaya namin. Anak, masakit ba? Hindi mo kailangan humingi ng tawad. Alam ko, kailangan mo lang para tulungan kami lahat.